Naghahanap ka ba ng construction solutions na trusted at matibay for lasting performance? Nandito tayo ngayon sa Versatile Tile Factory. Dito makikita mo ang mga Laticrete products na siguradong makakatulong sa projects mo. Meron tayong 305 tile adhesive at 315 mortar para sa matibay na tile installation. Para sa smooth na wall finish, nandiyan ang Laticrete 419. May waterproofing solutions din to protect your spaces laban sa tagas at seepage. At kung grout naman ang hanap mo, nandito ang Spectralock Premium NS Grout na durable at stain resistant. Plus, may stone tech din para sa cleaning and protection ng inyong mga surface. Friendly at knowledgeable ang kanilang mga staff, kaya sigurado ka na matutulungan kanilang pumili ng tamang Laticrete product sa project mo. Kaya visit na sa Versatile Tile Factory, number 17 National Road, Putatan, Muntinlupa City. Open sila Monday to Saturday from 8 a.m. to 5 p.m. At pag Sunday naman, 8 a.m. to 12 noon. Pwede ka rin mag-message sa kanilang social media accounts for inquiries. From small repairs to big projects, we're here to guide you every step of the way. Got questions? Message us on Visit us at Versatile Tile Factory.